guys. Hey guys, welcome to Jenz TV. Ngayon po ay magluluto tayo ng Chicken Joy ala Jollibee. Ayan. Lalagyan po muna natin ng salt and pepper itong ating chicken para mas malasa siya. Salt. And pepper. Halo-haloin lang guys. Nilagyan ko lang siya ng dalawang atay guys. Pero sinama ko lang. Halo-haloin lang natin guys. At iwanan natin siya ng isang oras. I-prepare natin ang ating breading. Ayan guys, ito po ang ating kakailanganin sa ating gagawing breading. 1 cup cornstarch, 1 cup flour, 1 teaspoon salt, half teaspoon of pepper, 1 teaspoon of 5 spice, and 1 teaspoon of garlic powder. Ayan guys, ito po ang ating mga kakailanganin. 1 cup ng corn flour, 1 cup ng harina, 1 teaspoon ng asin, half teaspoon of pepper, 1 teaspoon ng 5 spice, and 1 teaspoon ng garlic powder. 1 kilo chicken, and ang ating mantika. Tara guys, gawin na natin. And guys, i-mix lang natin ang ating mga ingredients para sa ating breading. Ayan. Kailangan halong-halo guys para iisa lang yung lasa niya. Bago natin dito ilalagay ang ating manok. And guys, na-mix na natin lahat. Ngayon ay i-breading na natin ang ating manok. Ayan guys. Ibukan niyo yung balat para maging malutong siya guys. Ayan, ganyan lang. I-coat nyo lang lahat ng manok. Nababad na rin natin ito sa salt and pepper ng chicken para mas malasa. Then, itaktak nyo para maging malutong siya lang. Ayan, taktak. Ayan, ganun din ang gagawin natin sa mga natira nating manok guys. Hanggang sa maubos natin itong ating ginawang chicken na minarinate natin sa salt and pepper. Ayan, ganyan lang guys. Chicken Joy ala Jollibee. Napakasarap kasi ng manok sa Jollibee. Ayan. At sa mga natitira nating manok, ganun din ang ating Jollibee. Guys, pag hindi nyo naubos yung flour, hindi nyo na siya kailangan gamitin kasi nagamit nyo na dito, may salmonella na siya. Kung gagawa kayo ng breading na ganito, itabi nyo na lang muna yung sobra hanggat hindi nyo pa nagagamit, konti lang muna yung gagamitin nyo para yung remaining malinis. Ayan guys, ito na po yung ating na-coat ng breading. Ayan. Ngayon, ipa-fry na po natin siya. And, nagpapainit na rin ako guys ng oil. Ayan. Para sa ating Chicken Joy ala Jollibee.
Ngayon guys, antayin lang natin uminit yung ating mantika para sa pagpiprito natin ng ating chicken joy a la Jollibee. Ayan guys, mainit na po ang ating mantika. Ilalagay na po natin ang ating chicken. Ayan. Huwag natin gawing crowded yung ating pagpiprituhan para maging malutong siya guys. Huwag masyadong puno. Conforme sa kawali nyo kung gano'n siya kalaki, kung ilan yung inyong mailalagay. Huwag masyadong puno guys para hindi siya, para maluto pati loob. And lumutong yung balat. Ayan. Antayin lang natin siyang maluto guys. Ayan guys, babalik na rin na natin ang kabilang side para maluto rin ang kabilang side. Ayan, kung nakikita nyo ang lutong ng balat. Antayin naman natin maluto ngayon ng kabilang side. Ang bango guys. Amoy Jollibee. Ayan guys, luto ng ating first batch. Hanguin na natin guys. Ayan, ang sarap at ang bango. Sunod na po natin ang ating second batch. Ganyan lang guys. Napakadali lang gawin ito. And napakasarap. Para na kayong kumain sa Jollibee na kaya nyo namang gawin sa bahay. Guys. Ulitin ko, magawin crowded para malutong ang ating balat. Ayan guys, ganun din ang gagawin natin dito. Babalik ka rin din natin para maluto ang kabilang side. Ayan. Ang tanong guys, amoy Jollibee chicken joy talaga. Hintayin lang natin maluto tayong kabilang side. Ayan guys, hanguin na rin natin ito. And isunod natin ang ating third batch ng ating chicken joy a la Jollibee. Yan, ganyan lang siya guys. Napakadali lang. Yan, ang ating second and first batch. Ayan guys, babalik na rin din natin. Kagaya ng ginawa natin sa first and second batch. Yan, malapit na siya maluto. Antayin lang natin maluto yung kabilang side. Then, done. Ayan guys, hanguin na natin ang ating third batch. Ayan guys, luto na ang ating chicken joy a la Jollibee. And guys, sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like and share, and also tap the bell para po ma-notify kayo sa mga susunod ko pa pong gagawing video. Thank you for watching guys. Bye for now.